Attorney, kailan lalabas yung sinasabi ninyo na additional na mga Maleta Boys? Sir, kailan lalabas yung 14? Susunod na hearing. Sa susunod na hearing, kasama na ninyo. Kailan yun? Sorry, sabi ni Attorney Baligod, yung 14 na additional na Maleta Boys saharap sa next hearing ng Blue Ribbon. Ang tanong kaninong Blue Ribbon panel yon? Yung Kay Senator- kay Senator Pia at kay Senator... Okay. Kailan yun? Kailan may schedule? ang pagkakalang ko, dispute.